Tandaan po ninyo kung kayo may kailangan, kayo inaapi. Lagi niyong tatandaan, nandito po kami ni Tatay Rick at ni Sir Sammy. Hindi po namin kayo tutulungan. Ano? Sagot? Ganon yan. To the po! I see Tirso Romantico! Congratulations! Ay lalong ganahan Mag-Rocky Sarmiento, bayan ng Seldefonso, kasangganang itong mga tao. Para sa ating asenso, dapat tandaan ninyo, tayong lahat mag-Rocky Sarmiento. Dito sa Bangato, mag-Ricky Balonzo, ang kapitan nga nitong baryo. Ricky Balonzo, mag-Rick Balonzo, ang kailangan ng plantel ito. Konsyel ng bayan, ating iboto, ang lahat ay matutuwa rito. Tatay Rick Balonzo, ito ang tunay na ating kailangan. Sa darating na halalan, madaling lapitan, mahirap hanapin. Premyo! Yan, Epelan Defender! Yan. Tamang inggit lang yan. Ayan ang ating si Renan Alerde at si Jerome Anazola at si Ton, ano ba? Malayo-layo po kasi sa akin itong Ricardo San Pedro. Ayan. Tandaan po ninyo kung kayo may kailangan, kayo inaapi. Lagi niyong tatandaan, nandito po kami ni Tatay Rick at ni Sir Sammy. Hindi po namin kayo tutulungan. Isang walang palakastas mga kaibigan, kung kayo may karamdaman, wala kaming pakialam. Masarap po dito dahil nagsasaya lang kami. Sabi ni 38 TV, ni Ernie Barrera, shoutout kay Tatay Rick. Actually, ito yung Pronto. Yung Pronto, yes po, salamat po. Actually, dinayo ko pa po siya from Pampanga to Claridel para ma-meet natin ang ating idol. So, nauna na ako sa inyo, pasensya na. Dahil talagang idol ko to, na po. Ayan, si Edgar Ligaya, andyan siya. Well, ang super chat sa atin, ano? Si Jerome Anazola. Arazola po ba ito? Medyo malabo ang aking mata. Isa po masigabong palakpakan, mga kaibigan! This portion is brought to us by Aimo, the fragrant soap it tastes like fresh butter, Macola. Kung ang inyong anak ay hika, painumin ang kumukulong mantika, kinabukasan walang hika, patay ang bata. Premyo! Okay. Sarap. Pare, sa'yo. Hindi kaya tatay anak mo rin. Nagkapalit. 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 Lasing na, ba't hindi pa nabuhos? Kamo, ba't lumiit yung baso? Kaya pala panay ang fishing na ganyan. Kasi nangayayat tayo. Nangayayat lang ba? Mamilin. Ito tayo ka. Eh, nagkapalit ng baso. Eh kasi kantahan kayo ng kantahan. Hindi, dati ka nangayayat yung baso. Dati ka, kasi taba nito yun. Kung nataba ako, Hindi naman. Tingnan mo si Mang. Tabi-tabi ka lang dito. Paano kita? Para naman mapuri natin. Tingnan niyo mo si Ma'am, ano pong pangalan? Tingnan niyo mo si Ma'am Lay, no? Ito pala. Wow, legs! kaso yan! Kaso yan! Ma'am Lay! Napaka ano po, no? At,
Nakakaano po kasi yung mga yung mga sinaunang kwento na mga kwentong barbero na dapat nating ibalik. Hindi nakakakuha, hindi nakakasawa. Oo. Mga kwentong dati. Mga kwentong barbero na ating hinahanap-hanap na sa panahon ito yung iba hindi na o shot po muna tayo. Ayan si JRTV. Oy, may nagpakulay na naman! Palipad na naman. Yan, salamat po sa pagpapalipad. Yan. And sa mga ating mga 168,000 viewers. Ayan po, maraming salamat. Marami po tayong kwento dito na po na inyong aabangan. Isang linggo yata kayo magkikwentuhan. Oo. Dami na lang kwento. Baka maubusan ako sa'yo eh. 84 na siya. Aba, tatay. Minsan ako nagtuturo. Minsan nagtanong ako sa bata. Bali, kinuwento sa akin nung kasama ko. Meron po sabi ng teacher, mga bata, anong gagawin natin pag lumilid doon? Oo. Nagtaas ng kamay yung bata. O sige, Michael, anong gagawin natin pag lumilindol? Sabi ng bata, Ma'am, ang gagawin po natin pag lumilindol, sisindihan natin ng ilaw, titingin natin dito. Sabi ng teacher, bakit nasabi mo yan? Kasi po ma'am, yung bahay namin puro lang. Gabi-gabi, lindol. Pag sinindihan ko yung ilaw, tumitigil ang lindol. Nagtulakan na sila. Sana all! Napaka pero minsan si Ngongo, kasi- sige po, nagsabi ni Ngongo, nagtanong si teacher. Sabi ni teacher, class, kung sino man sa inyo ang unang makasagot ng unang tanong ko, unang-una siyang uuwi. Sabi ni teacher. Unang tanong na makakasagot sa tanong ni teacher, unang-unang uuwi. Ang ginawa po ni Ngongo, kinuha yung bag niya, itinapon na sa may pintuan. Bigla na gano'n si teacher. Kaninong bag yun? Sabi ni teacher. Sumagot si Ngongo, akin pumalaw, tumiraw! Okay. Dito naman, nagkaroon ng kasong kapitan dito. Dahil dyan sa Ngongo. May nagreklamo dyan sa barangay. Abay, nagreklamo yung babae. Siya raw hinawakan daw yung dibdib niya. Ano yung siya na bahay? Oo. Ngongo. Dalawa, biyak. Pisa na. Walang ibang mag-iimbestiga kundi si kapitan. Wala yung buwan niya, wala yung tao rin yung parang ano ang tawag doon sa mga justice. Ngayon, si kapitan ang nagtanong. Ume! Ang palalaw yun Ume! Kasi, totoo ba na hinawakan mo yung dibdib ng babae na ito? Hindi ko may kipo. Siguro nahihiyang ka pa. Ume! Pangalawang tanong. Hinawakan mo ba yung dibdib ng babae na ito? Hindi pa rin kumikibo. Nagalit si Consial. Nagalit si Consial. Sila. Oo. Si Kapitan na nagtatanong sa'yo. Ba't ayaw mo sumagot? Sumagot ka. Sabi ni Kapitan. Pangatlong tanong. Hinawakan mo ba dibdib ng babae na ito? Sabi ni Unge. Hindi po.